idol, idol. Silencer. Katrottle nga ako, sir. Katrottle. Mali daw, Jo. Mali. Boys, boys. Okay, next. Okay, next in the line. Sindalan. Okay, Island. Puro carbon ah. Yan ba yung 7.5? Sa silencer yan, sir. 5 sir. 7. Di ako vlogger eh. Di ako vlogger eh. Vlog na. Ito na yung silencer, pre. Silencer, no? Ayan, may silencer si sir. Ay, sige. Sir. Pero pareho lang ah. Sarang lahat sir. Pangalan lang. Sige, next. Sino, ikaw? Si Jess mo eh. Sabi si Jess kasi ganun dito eh. Sabi ko, sino ba? Tay! Ano ka ni Butoy, oh? Ryan. Walang silencer yan, no? Pares yan. Ah, para lang. Sige. Tipid naman ito, 45 kilometer per liter. Tayo na, mas matipid pa sa Aerox. 48 pa dati yan eh. Ha? Nag-48 yan, dati. Oh, Nagpalit lang ako ng spark plug tsaka panggilid eh. Kaya medyo kumain. pero tipid pa rin. Dangin ang layo na. Sa akin yan, 55 na lang siya eh. Masaga. Oh? Dali na guys. Right. Isang full tank ko nga, ilang ano lang, isang araw lang. Isang full tank ko nga, vegan na eh.